morning, guys! It's our second day in the island of San Antonio, Northern Samar. 5 a.m. pa lang and wala pang magising na tao. Ako pa lang and naglibot-libot lang ako kasi ang ganda ng paligid and ang ganda ng sunrise. So ayun, kwentuhan ko lang kayo sa mga nangyari kahapon. Kahapon is nag-travel kami from Catbalogan City and papuntang Calbayog City ng 1 hour. In Calbayog City to San Isidro, Northern Samar, 1 hour din. And then yung sumakay kami ng bangka which is 40 pesos. Papunta dito sa may San Antonio Island. Tingin ko hindi siya nag 1 hour, 45 minutes lang. And ayun, kumain kami. Nag-check-in kami dito. Meron kaming room na kinuha. Good for 7 person. And 1.7 lang siya. So, maganda na. Meron ng ref, may aircon na, and kompleto yung bed, and CR. Meron kaming private CR. Yun, may TV. Nga pala, nandito kami sa resort ng Haven Beach Resort dito sa San Antonio. And kahapon, pinuntahan din namin yung Lagbangan Beach Resort dito. Kasi mas maganda doon mag-swimming kesa dito sa Haven. Kasi dito sa Haven, medyo mabato. And directly siya sa dagat. Wala na siyang sand. Hindi tulad doon sa Lagbangan. Meron pa silang pinaka-shore and sand. Malayo pa yung dagat. So, ma-enjoy mo yung sand. At ang ganda naman ng sand nila. Sobrang pino ng sand at white talaga. So today, ang gagawin namin is mag-island hopping kami. Puntahan namin yung Capul Island and Pink Beach. So dalawang island yung pupuntahan namin. And after nun, diretso na din kami uwi. So ngayong umaga, inaantay ko lang silang magising kasi supposedly 5 a.m. yung alis namin. Pero tulog pa sila. Ako pa lang yung gising. And check out na din kami. And ayun, mag-island hopping and uuwi na din. Ay, may poppy. Look. Morning. Yan yung dagat. And yung cottages is free pag meron kang room na kinuha. And yan, maraming puno. Maraming ibon. Marami ako naririnig na ibon. And this is our room. Yan, maraming mga sampay dahil sa mga damit namin na ginamit kagabi. Ay, kahapon sa pag-swimming pala. Pasok tayo.
for something.